music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Keep Going Tuesday. Pangalawang araw na ng week natin ngayon at aariba pa rin ang ating mga good stories, balita sa inyo mga ka-Rangers. At ngayon kahit ako lang mag-isa ngayong araw na keep going, patuloy pa rin nating ibibigay sa inyo mga ka-Rangers at mga manonood ang mga iba't ibang mga balita at dekalidad at napapanahon ngayon, hindi lang sa Cordillera kundi sa buong Luzon. Once again, ako si Papa P ang magpapainit sa inyong umaga at dulot ay good vibes. Ngayon, makakasama ko ang morning balitaktakan news correspondent natin at ngayon ay virtual co-host natin na live sa Pangasinan, si Irish Kawili. Good morning! Good morning, Papa P! Hello mga ka-Rangers! Good morning! Ako nga pala ang inyong news correspondent dito sa Pangasinan, Irish Kawili. Kumusta po kayo? Kumusta ka, partner? Okay naman. Keep going nga, di ba, ngayong Tuesday. Patuloy pa rin natin ibibigay sa kanila ang ating mga balita at mga update, lalo na ngayong hinaharap nating problema at sitwasyon ng COVID-19. At Irish, kamusta naman dyan sa Pangasinan? Kamusta ang buhay natin dito sa ngayong hinaharap nating pandemya? Kung buhay lang rin ang pag-uusapan, partner, naku, maayos naman kahit papaano. Pasalamat tayo dahil malusog tayo at nakakakain ba naman tayo kasama natin ang mga pamilya natin. Pero yun nga, tumataas ang kaso dito sa Dagupan. So, ayun, kailangan maghigpit kahit papaano sa mga pamilya, sa mga tahanan. Dapat mag-ingat po tayo. Simulan po natin ang pag-iingat sa ating mga pamilya. Tama naman yan. Tumpak yan. At nabanggit nga natin yung pag-iingat. Gusto ko yung ganyan, yung mga alagaan, pag-aalaga. Yung hugot na naman ba ako? Yes naman. Oo. Yung mga pag-aalagang ganyan. Yan yung mga gustong-gusto kasi nating usapan, di ba, partner? Yes, oo, tama naman. Pero bago tayo mag-alaga nga, dapat alagaan muna natin ang ating sarili. Love yourself. Self-love, kumbaga. Tama, Irish? Yes. Tama ka dyan, partner. Kailangan muna nating alagaan at mahalin ang mga sarili natin para din naman may bigay natin yung pagmamahal at same na alaga sa ibang tao, di ba? At marami pa yan, partner, na pag-uusapan natin dito sa Morning Balitaktakan. Dahil pag-uusapan pa natin mamaya ang baranggayan, kung paano nila pinagpapatuloy o yung salitang keep going, lalo na ngayong pandemya, ano yung mga ginagawa nilang proyekto at mga advokasya para matulungan nating community. Ano pa yung mga hihintayin pa nating mga pwede nating maibigay sa mga Rangers, Irish? Naku, yung mga ganyang keep going stories, dyan tayo magfo-focus ngayon, partner, dahil yan ang kailangan ng ating mga ka-Rangers. So tutukan po natin ang iba't ibang balita, mga good news na ihahatid namin sa inyo ngayong umaga. Dagdag pa natin ang ating guest talakayan na kung saan isang proyekto na ugat sa Crayola. Wow, kakaiba yan, di ba, Irish? Wow. Dahil sa Crayola, Yes. nagsimula ang kanyang advokasya para tumulong sa ating mga bata at kabataan. At marami pa yan pag-uusapan natin dito lang sa Morning Balitaktakan!
Nagbabalik ang morning balitaktakan na pag-usapan nga natin kanina with Irish Kawili, ang aking virtual co-host ngayong umaga, ang salitang keep going. Irish, ikaw Tama. naman, ano kapag sinasabi nating the phrase na keep going, ano ang unang pumapasok sa'yo? Siyempre, kapag naririnig ko yan, yung phrase na keep going, partner, ang lagi kong pinapaalala sa akin, sa sarili ko, laban lang sa lahat ng mga hamon natin sa buhay, sa mga problema. Naku, lilipas din yan mga ka-Rangers, kaya keep going lang. Lagi natin titignan ang liwanag sa dulo ng mga pagsubok na pinagdaraanan natin. And siyempre, we remind ourselves kung bakit nga ba tayo nag-umpisa, di ba? The reason why we started. At yun, babalik tayo at marirefresh sa atin kung bakit nga ba tayo nagpapatuloy at kung bakit natin sinimulan ang bagay na ito. Oo. Tumpak na tumpak yan, Irish. At eto nga, kapag sinabi natin keep going kasi may maraming pagdadaanan yan. At kahit Tama ka dyan, magkamali na partner. tayo at nalugmok, patuloy pa rin tayong bumangon. Dahil sabi ko nga lagi, lahat ng pagkakamali, mistakes or not mistakes, they are lessons to be learned. Ito yung gagamitin Yes, natin para partner. ipagpatuloy ang ating goals sa buhay, mga pinaglalaban sa buhay. At ang mga hinaharap nating problema ay matatapos din. Di ba, Irish? Tama ka dyan, partner. Ikaw ba, partner, ano yung keep going story mo na pwede mo ma-share sa mga ka-Rangers natin? Wow, talagang, wow, that's an interesting tanong ang aking virtual co-host, Irish. At sa akin, keep going story ko, yung lalo na yung pandemya, nung nagsimula ang pandemya, natigil lahat. Akala ko, it's the end of my passion at yung pagiging as a public servant, parang sabi ko sa sarili ko, natigil na lahat, wala na ako pwedeng gawin, hindi ako pwedeng maibigay yung tulong ko sa iba. Pero yung pandemya, ito yung nagbukas sa akin ng i-keep going ko yung bagay na passionate ako, yung pagtulong sa ating bayan. At ito nga nagbukas ng iba't ibang proyekto. At isa na dito ang ating Project Ragsak that to help our community using recycled materials to create a food bath. And sa mga orphanage natin na Project Lakbay Aral. Ikaw naman, Wow Irish. naman, partner. Yes, oo naman. Nakaka-inspire ang story mo. Oo naman. At malaking bagay to. Dahil nga, lalo na ngayong pandemya, no? Bayanihan spirit nandoon. Yes. Tama ka dyan, partner, kasi nung nagsimula talaga ang pandemic na ito, nako, grabe yung effect niya sa mental health Yes, ng lahat ng oo. tao, di ba? Imagine from a busy world, bigla kang na-enclose sa bahay kasi bawal lumabas, hindi ka makalabas, makipagkita sa mga friends mo or makapasok, di ba, sa mga eskwelahan. Yes. Ako bilang estudyante, partner, yun ang pinaka naging balakid sa mental health ko, yung hindi ka makalabas na buong buhay mo sanay ka lumabas, pumasok sa eskwelahan, di ba? Tapos bigla ka mag-isa sa bahay, sa kwarto. Siyempre, yung mga ganong pagsubok, partner, sa una lang naman yan. Yes. And kita mo naman, unti-unti tayo nag-a-adjust and we keep going. Sabi nga nila, di ba? Kasi maraming rason mga ka-Rangers para ipagpatuloy ang buhay at maranasan yung mga biyaya, di ba? Yes, marami pa tayong pagpapasalamat dahil ito ang nagbukas sa atin ng kakayahan natin kung ano pa pang pwede nating gawin. At dagdag pa dito, naniniwala ka ba, Irish, na kapag ito ang nagbigay, kapag sinasabi natin keep going, hindi ka lang nag-iisa, marami kang nandyan na pamilya mo or supporter mo or friend mo na tumutulong sa'yo para ipagpatuloy ang buhay? Naku, tama ka dyan, partner, kasi akala mo lang yon na mag-isa ka, na akala mo ikaw lang yung humaharap ng problemang yan, pero hindi mo alam, pagtalikod mo, napakaraming tao ang sumusuporta sa'yo, ang nagdarasal para sa'yo, andyan sila para tulungan ka, umaagapay sa'yo. Minsan hindi natin sila napapansin because we are so flooded with the problems na kinakaharap natin, pero minsan mga ka-Rangers, gawin natin na or bigyan natin ng oras yung tumingin sa paligid natin kasi maraming tao ang handang tumulong para sa atin. Yes, handyan ang handang tumulong na tumulong nga ang salita natin ngayon. At ito, sama-sama pa rin tayong humaharap sa paglaban sa pandemya at paglaban kontra COVID-19. Pero dagdag pa, dumating na at ang isang variant na matindi dito sa Pilipinas, ang Lambda variant. Ano naman ang
ang sabi nga nila, it started sa Peru, ang Lambda variant, at ngayon, narito na sa Pilipinas. At it is known then also as C.37 variant sa required and identified by our World Health Organization. At ano mga balita pa rin natin patungkol sa Lambda news natin dyan, Irish? Naku, tama ka dyan, partner, na na-detect nga itong Lambda variant ng COVID-19 sa Peru last year, Yes. di ba? Late last year. Oo. At ngayon, in-announce nga ng DOH ang pinakaunang kaso ng Lambda variant dito sa Pilipinas. Ito, in-announce nila ito noong linggo. Pero yung 35-year-old na babae, buntis siya, na COVID-19 patient, ay galing sa Western Visayas. At Oh. sinabi nga nila, sinabi ng DOH na ito ay local case. So pala isipan ito sa mga tao ngayon kung paano nagkaroon ng local case, 'di ba, sa Western Visayas. Pero July 22 pa raw, partner, nung mag-COVID positive itong 35-year-old Yes. female. Oo. At ngayon, clinically recovered na siya. At they already started the contact tracing way back nung July 22 pa. Para makita natin kung saan talaga nagsimula at paano ito nakuha at dumating dito sa ating bansa. At kaugnay nga rito, talagang pag-iingat mga ka-Rangers ang ating dapat gawin. Dito nga sa Cordillera, alam mo, Irish, our virtual co-host, talagang pinaigting using double up against COVID-19. Dalawang mask na can increase your protection against COVID-19. Pinupush ang ating mga ka-Rangers dito sa Cordillera na gumamit na ng dalawang mask para maprotektahan ang ating sarili sa COVID-19. Dahil sabi nga nila, double masking, a cloth mask on top of a medical grade mask, and it's always pair na with surgical at cloth para sa doble ingat para sa ating at proteksyon sa COVID-19. Diyan naman sa Pangasinan, ano mga ginagawa nating hakbang para malabanan ang hinaharap nating COVID-19? Naku, partner, tama ka dyan yung sinabi mo na double mask. Sinusulong din yan dito sa Pangasinan. Yun ngayon, nasa ilalim yung surgical mask, tapos yung pinapaibabaw is yung cloth mask, di ba? At dahil nga tumataas ang kaso dito sa Dagupan at sa Pangasinan, pinaigting ng local government unit ng Dagupan City ang pagbabakuna. Ayun. So good news nga, partner, Yes. malalaman natin yung tayo mamaya na may mga panibagong doses ng bakuna ang dumating para sa Dagupan City. Oo. At isang solusyon ng Dagupan dito ay inayos nila yung vaccination layout ng lungsod. So everyday mas maraming tao ang mga nakikater na magpabakuna. So mas lumalakas at dumarami yung mga taong nababakunahan. Yes, tama naman. Malaking bagay yan ang pag-iigting ng mga proyekto at mga vaccination site ng ating city government at local government natin. At kaugnay nga rito, narito na sa Cordillera ang ating vaccination schedule na kung saan ito ang ating pangkontra sa laban natin sa COVID-19. As updated COVID-19 August 17, mga ka-Rangers, mag-start ito ng 8 a.m. to 2 p.m. At ito ang ating A4 for vaccination site SLU Gym, A4 frontline personnel in essential sectors like residing, working in Baguio City. Kailangan po natin ng staff dito. At residents from the following health district po ito. Sa Lucban Health District, Campo Filipino Health District, at Pinsao Health District. At ito, vaccination site also ng SLU Gym sa second dose ng AstraZeneca, and although all those who missed their second dose of Pfizer, Sinovac, hindi na po kailangan ng staff dito. Ang kailangan lang po natin ang ating vaccination passport, and also please po, kailangan po nating i-check lagi na kailangan po natin you have been recently swabbed, wait for the negative result. Kapag wag na po kayo pumunta kapag meron po kayo nafe-feel na hindi maayos sa inyong katawan para baka naman tayo pa magresulta ng pagkalat ng virus. At ito pa, sa vaccination site natin ng UB, parehas din po, A4 naman natin at kailangan po ng stop dito. Starting with 9 a.m. to 2 p.m., ang health district natin is Engineers Hill Health District, Scout Barrio Health District, Pacdal Health District, at Minesbro Health District. For second dose Pfizer and all those missed their second dose of Sinovac and AstraZeneca, di na po din kailangan ng stop rito. And for our
Requirements for A4, ang kailangan lang po natin dito ay ang valid government-issued ID, either one of the following as proof of A4 category. Narito ang valid company ID, health certificate, issued, of course, our health services office, copy of existing contract, or other proof of employment. At kailangan po natin magpa-register sa ating bakuna.baguio.gov.ph. At please lang po ang ating mga ka-rangers dyan na nasa Cordillera, i-download nyo na din kapag tapos nyo na po ang inyong first and second dose. At lalo na sa Janssen, sa first dose lang, please download your vaccination certificate at i-print nyo na para magamit nyo ito sa inyong travel at iba pang makailangan na dokumento kapag kinakailangan ang ating vaccination certificate. At kapag usaping vaccination naman dyan sa Pangasinan, kamusta naman ang ating pagpapersuade ng ating mga kababayan dyan sa Pangasinan para magpabakuna? Yes, open nga yung mga A1 to A3 ang mga nababakunahan ngayon dito sa Pangasinan, partner. And personally, masaya ako dahil yung dalawang grandparents ko, lolo at lola ko, ay nabakunahan na, fully vaccinated. Graduated na sila, partner, Yes, di ba? Ayun. So sila, isa sila sa mga priority group. So ako mismo yung nagdala sa kanila sa vaccination site at inalalayan sila para mabakunahan. So yung mga ganong bagay, mga ka-arrangers, ay dapat hindi natin baliwala dahil malaking bagay yung tutulungan natin, yung mga kapamilya natin na ma-persuade sila. Yes. Kung hindi nila kaya na lumabas, nahihirapan sila maglakad, alalayan natin sila, di ba, with observe lang yung minimum public health protocols natin para mabakunahan sila because, ito yung pinaka-importante na magawa natin ngayon. Ito yung pagpapabakuna. So kung pasok na po kayo mga ka-arrangers sa mga nabanggit na A1 to A3 categories, we invite you na magpabakuna na po habang available pa ang mga bakuna, di ba, partner? Yes, At dagdag pang ito, sinabi mo nga yung mga taong hindi makapunta sa site. Diyan sa Pangasinan ba, meron din bang mobile vaccination? Dito sa Baguio City, nagkakaroon kami ng mobile vaccination para sa mga nasa kategorya na hindi na makapunta sa mga site. Diyan sa Pangasinan, meron din ba tayong MOVAC or mobile vaccination? Sa amin dito sa Pangasinan, partner, kung sa inyong mga bundok, di ba? Dito, dinadala yung vaccination, mga bakuna sa mga island barangay. Wow! Yan ang isa sa mga best practices dito sa Dagupan, partner. So yung mga hindi nakakapunta ng mga senior citizens, lalo na ng mga medyo maulan ang panahon, bumabagyo, so hindi sila nakapunta sa mga schedule nila, yung bakuna na mismo ang pumunta sa barangay nila para mabakunahan sila. So, gamit ang bangka, motorboats, pinuntahan nila yung mga barangay, yung mga island barangays para mabakunahan ang ating mga residente na nandun. Wow, ang galing yan. Ang galing ng practices na yan, COVID-19 practices natin para maagapay at matulungan ang ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Kaugnay nga rito, makakusap natin sa morning Balik-Taktakan news correspondent dyan din sa Pangasinan, si Mary Joy Alvarez, dahil nagkapit-bisig ang mga punong barangay ng bayan ng San Jacinto sa isang talakayan para paigtingin ang estratehiya para malabanan ang iba't ibang hinaharap na suliranin ng bayan. Narito si Mary Joy. Mary Joy, good morning. Yes po, 19 na punong barangay ng San Jacinto, Pangasinan ang nakiisa sa talakayan ukol sa pagpapaigting ng isinasagawang vaccination drive at tumataas na kaso ng dengue sa bayan. Binigyang diin din ng Municipal Health Office na kinatawan ni Nurse Shara May de la Masa ang mababang porsyento ng mga senior citizens na nabakunahan ng COVID-19 vaccine na nasa 48.8% pa lamang sa kabuuang bilang. Malaki raw ang maitutulong ng mga lider ng barangay upang mapataas ang kumpiyansa ng mga bakunadong senior citizens. Dahil rito, inalerto rin ang Barangay Health Emergency Response Team upang mapangasiwaan ang mas malawak na information dissemination drive.
Samantala, nakapagtala ang health center ng San Jacinto ng 31 kaso ng dengue, 2 dito ang binawian ng buhay. Kasabay niya ng pagsulong ng proyektong Aksyon Barangay kontra Dengue at pagbibigay ng alkalde at ng vice-alkalde ng bayan ng tig-isang fogging machine at organic chemical sa bawat barangay upang maiwasan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue. Mary Joy Alvarez para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat Mary Joy Alvarez dyan sa Pangasinan dahil sa inyong balita kaugnay sa pag-igting laban sa mga estratehiya din para malabanan ang ating mga hinarap na suliranin. Kasama na ang COVID-19. At Irish, meron pa tayong mga update dyan sa Pangasinan. Yes, kung dyan, mag-ingat po tayo mga ka-Orangers at maraming salamat sa balitang yan, Mary Joy Alvarez. Dito naman sa Dagupan City, good news muna tayo mga ka-Orangers. Ibibigay ni Claire Mondares dahil umarangkada ang laban kontra COVID-19 sa syudad ng Dagupan nang madagdagan pa ang vaccines na galing sa DOH. So, Claire, anong update dyan? Yes, good morning! Nagpadala ang DOH ng karagdagang 300 doses ng Moderna vaccine at 500 doses ng Sinovac kahapon sa lungsod ng Dagupan. Dahil dito, nasa 800 katao ang nakadakdang mabakunahan ng first dose ng A1, A2 at A3 priority groups. Samantala, nadagdagan ng 7 ang kabuuang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sa kasalukuyan, mayroon ng 239 total active cases ang Dagupan. Patuloy naman na pinag-iingat ang mga Dagupenyo dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Claire Mondares para sa Morning Balitaktakan. Umaariba ang Maraming ating salamat. Balitaktakan News Correspondent and Pangasinan Reporter sa mga iba't ibang update at kaganapan sa Pangasinan. Diba, Irish? Tama ka dyan, partner, na ako napakasikapag na mga yan, walang kapaguran. Kaya mga news correspondents natin dyan sa Pangasinan, ako mag-ingat po tayo dahil may banta pa rin po ng COVID. Yes, tama naman. Marami pa tayong pag-uusapan ng mga inspiring story at mga balita and update sa buong Luzon, hindi lang sa buong Luzon, sa buong Pilipinas at mundo sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Ito ang Keep Going Tuesday. Di ba, Irish? Ang dami nating napag-usapan kanina patungkol nga sa keep going. Keep going sa paglaban ng pandemya, mga vaccination strategies natin sa iba't ibang barangay at lugar sa Pangasinan at Cordillera. Irish, kamusta naman ang yung principle mo sa buhay at manananaw mo, lalo na ngayon na kapag sa mga barangayan at mga kabataan na pinag-uusapan, anong mga pinagpapatuloy mo bilang kabataan? Nako, partner, dyan tayo makakarelate kasi bilang kabataan, di ba? Nasa stage tayo ng mga pangarap natin, yung mga gusto natin makamit sa buhay. So, lumalaban talaga tayo para sa ating mga pangarap at para sa ating mga pamilya. Alam ko makakarelate ang maraming ka-arrangers natin dyan dahil lahat naman na ginagawa natin para sa pamilya natin, hindi ba? Ikaw ba, partner? Oo naman, ako bilang kabataan naman. Kabataan? Oo, syempre kasama pa ako sa kabataan. Oo naman, partner, kabataan ka pa. Oo. Yes, oo naman. Bilang kabataan talagang nandoon yung panahon natin ngayon na tumindig para makita natin at makita ang tunay na pagbabago at sa mga public servant natin. Kaugnay nga rito, makakausap naman natin ang isa sa kabataan na sumusulong sa isang barangay. Dito sa ating barangayan, excited ka na ba, Irish, sa ating guest ngayon sa barangayan? Nako, excited na ako makilala ang guest natin ngayon sa barangayan, partner. Yes, ngayon, ang lulusubin nating barangay, ang barangay Trancoville. At let's welcome Sir Jeff Metzel Bulaon Paran. Good morning! Yes, Sir Jeff, pwede po nating i-on ang ating audio para marinig namin ang inyong napagandang boses. Oo. At nabanggit nga mo, Irish, kapag sinabi nating barangayan at mga projects dyan sa Pangasinan, aktibo ba ang ating mga kabataan sa pagtulong sa ating bayan? Yes, partner. Maraming mga organization, ng mga SK dito sa Pangasinan na very active. Lalo ngayon, di ba, sineselebrate natin ang Linggo ng Kabataan. So, kahit sa mga sarili-sarili nating bahay, wala man tayong mass gathering ngayon, be responsible in our own little ways, di ba? Lalo na ngayon sa social media, partner, di ba? Ito na yung kumbaga avenue natin ngayon para makisalamuha sa ibang tao, para makakonect sa ibang tao. So let us all be responsible in using our social media applications. Tama naman, oo. Paggamit, pag-click pa lang, it's a responsibility natin bilang kabataan. Bilang kabataan na naman, inaako ko talagang kabataan talaga ako. Partner, walang tututol dyan. Yes naman, Irish. Oo. At marami pa tayong mga ginawa at naging patunay ang social media also sa mga ating mga kabataan. Mga ginawa nila, lalo na ang community pantry. Irish, dyan naman, umuso ba't umusbong ang mga nagsulputang community pantries? Naku, partner, hindi mabilang ang mga community pantries dito sa Dagupan, lalo na mga kasagsagan ng kasikatan ng community pantries. Ngayon, hindi nga lang mga pangtao na mga pagkain ang binibigay. Ngayon, merong sumikat mula dito sa Dagupan, yung pantry. Alam mo yung pantry as in PAW, partner. Ito yung mga pagkain ng mga street dogs natin. At yan, nagkalat yan sa mga iba't ibang waiting shed dito sa Dagupan. Naglagay ang ilang kabataan ng pwedeng makain ng mga stray cats and dogs natin. Yes naman.
fur parent din ako eh. May aso din ako at malaking Wow. bagay. Yan. At ang pangalan ng aso ko ay si Gucci. Ayan. Pabati naman kay Wow, Gucci. ang Hello. susal naman. Yes. Ako, ikaw. babatiin ko rin yung aso namin. Oo. Nanonood din? Kasalukuyan siya tumatahol ngayon sa baba, partner. Oo. Siya si Smith. O, di ba? Gucci and Smith. Naku, Yes, napakasasal wow. ng mga pangalan ng mga ano to. Oo. Sa susunod, baka sila na dito sa kwan natin. Morning Balitaktakan, sila na mag-host ulit. Oo. Oo. Tama, At kasama papuntahin sila na. natin Sila na dito. Yes naman, si Smith at si Gucci. Hello sa inyo. Aw po. Aw po. Aw talaga. Oo. At ito na, makakausap po. naman natin ang ating barangay na si Sir Jeff. Siguro okay na ang kanyang audio. Sir Jeff, good morning. Yes, try po natin ulit ayusin ang ating audio, Sir Jeff, para mapanggan natin. Yes, at marami pa tayong pag-uusapan dyan. Di ba, Irish? Kumustahin Mamaya, muna pagbabalik ng Morning Balitaktakan, marami pa tayong inspiring stories. At syempre, baranggayan ang pag-uusapan natin. Dito lang sa... Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa BAW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan na kanina nga napag-usapan natin, di ba Irish, yung mga bagay na nangyari sa barangayan. Ngayon naman, pasadahan naman natin ang ating mga viewers na patuloy na sumusuporta at hindi bumibitaw ngayong Keep Going Tuesday. Nandyan ang ating, ang ating Christine Flores. Go Irish daw, sabi niya, go, galingan mo. And ating Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok Baldoza at Billy Joe Merly Agbayani Season. At si Ma'am Charmaine de Guzman, hello po. Ang sabi niya, napaka-fresh naman ng face ni Irish. Wow! Yes! Naku, maraming salamat naman po, Ma'am Charmaine. Yes naman. Oo. At dyan pa din ang ating Rita Makadangdang. Good morning also. And Rain Gayaw, Joshua Buendia from Metro Manila. Wow! At Christina Manila. Naku, ingat po kayo. At yan, si Taborjan Ren. And always, Miss Dagupan pala si Irish sabi ni Christine Tirado. Wow, meron pala akong kasamang beauty queen. At, yes, at ito, sabi ni Eric Gaya, wala si Shikikay. Opo, kasi meron po siyang kailangang gawin at patuloy naman ang ating tambalan at binibigay namin sa inyo ngayong Keep Going Tuesday ang iba't ibang good stories at balita. At salamat dahil patuloy pa rin yung sinusuportahan ang ating Morning Balitaktakan. At ngayon kasama ko ang napakagandang Irish Kawili, tama? Nako, maraming salamat, partner. Nako, nakaka-humble naman, nakaka-overwhelm yung mga support na nababasa natin sa mga ka-Rangers natin na nakatutok sa ating comment section. Bati mo daw si Mary Joy Alvarez. Shout out daw, shout out. Shout out daw. Nako, shout out sa mga news correspondents natin dito sa Pangasinan. Nako, nakatutok din sila. At syempre sa mama ko na nasa baba. Nagpapatahimik ng aso. Si Smith at kay mama mo. Oo. At ngayon nga napag-usapan napag-usapan nga natin ang iba't ibang advokasya sa pagtulong ng community. Kanina nga it's all about barangayan. Ngayon, kabataan at bata naman ang pag-uusapan natin. Ngayon makasama natin si Sir Vilcher Castillo, ang founder ng Project Crayola. Good morning. Hello, good morning. Good morning, sir. Hello po. Ayan, live na live si Sir Vilcher sa kanyang work area kasi guro ang ating guest ngayon sa guest talakay na si Sir Vilcher. Kamusta naman po dyan sa iyong lugar at sa iyong hinaharap ngayong pandemya? Maayos naman po kami ngayon dito pero yun patuloy pa rin na tumataas yung kaso ulit dito sa aming probinsya. And kakasimula din po ng aming klase. Actually, nag-open po kami kahapon ng school year 2021-2022. Oo. Sir Vilcher, naririnig, talagang classroom area yan, tama? Oo, kitang-kita at rinig na rinig mo yung work area ni Sir Vilcher. Napakasipag ni Sir Vilcher. Ayan, narinig din namin, Sir Vilcher. At kamusta naman bilang guro, lalo na ngayong pandemya? Sobrang challenging po, napaka-challenging po sa aming mga gurong na magturo ngayong pandemic kasi nga po, hindi po namin nakakasama physically ang aming mga estudyante. Hindi rin po namin alam kung kamusta po sila sa kanilang mga bahay. Kaya it's a challenge po sa amin na ihatid yung learning na kailangan nila, yung quality learning kahit na magkalayo sa isa't isa kami nakikita sa classroom. Yes. Irish, Tama, may Sir gusto kong itanong sa ating huwarang guro. Yes, gusto ko nakikurious kasi ako, Sir Vilcher, anong year or grade level ang tinuturuan po ninyo? Ako po mga grade 7, grade 8 po. Mga high school. Wow, mga high school po pala. So, kumusta naman po yung naging school year natin last year? Di ba ito yung first time na school year na talagang nasa bahay ang mga estudyante? Opo, sobrang challenging. Para nga po munang ramdam muna kami mga teachers kung paano. Especially last year kasi nga po modular learning po kami. Naghahatid po kami
sa mga guy, ganyan po. And then po, marami din po kami na-encounter ng mga challenges, lalo na sa pag-reach out sa kanila, sa pag-contact sa kanila. Lalo na po, marami po sa aming mga estudyante ang nasa remote areas. Yes. Tama, Sir Belcher. Isang challenge nga dyan yung connectivity, di ba? Yung internet issues. Kasi hindi lahat, aminin natin, di ba, mga car rangers, na hindi lahat merong mga gamit para makakonect sa internet, di ba? Yung mga ganong bagay. So, sa mga ganong bagay, malaking bagay talaga yung pagbabayanihan ng mga estudyante, di ba? At ang nasabi mo nga, bayanihan, ang salitang bayanihan, may ginawa at binuo ang ating warang guro na si Sir Velcher Castillo dahil nagsimula lang sa Crayola. Ikwento nyo naman po kung paano nagsimula ang iyong advokasya pagtulong sa ating kabataan sa isang Crayola. Ayun po. So, gaya nga po ng sabi ko po, modular learning po kami. So, hindi po namin nasusubaybayan yung mga bata kung ginagawa nila, kung meron po mga materyales sa kanilang bata. Bilang isang art teacher po, ayun po, module po nila may pinagawa po ako. And then po, habang nag-check po ako ng kanilang modules, napansin ko itong bata na walang kulay yung kanyang gawa. At nilagyan niya po ng mga, sinulatan niya na lang po ng mga kulay para ma-visualize ko as his teacher po na kahit wala man siyang Crayola, sa pamamagitan ng pagsulat niya ng mga kulay, and kulay red, kulay blue, dyan po sa kanyang design. Ayun po, sobrang nakita ko yung dedication ng bata. Even, nag-sorry pa nga po siya sa akin na, sorry sir, wala po akong pambili ng Crayola. And then, sobrang napatahimik po ako, sobrang actually naluha po ako that time. And then po, wala pong patumpik-tumpik, bumili po agad ako sa malapit pong school supplies po dito sa aming eskwelahan. Bumili po ako ng Crayola para po dun sa bata. And then po, pinost ko po siya sa Facebook. Motivate po yung mga learners po natin ngayon. And also, sa mga teachers po na maging pasensyoso at maging understanding po ngayong panahon ng pandemic. And then po, hindi ko po inaasahan na magva-viral po siya. And in that way po, naisip ko po magkaroon po ng Project Crayo. Hindi lang isang bata ang matutulungan, kundi maraming bata po magitan po ng pagbibigay ng mga school supplies at hindi lang po Crayola, mga school supplies na makakatulong ng pag-aaral na yung modular learning. Wow! Nako, Alam mo ba, Irene, nakakatawa. nag-viral ang post ni Sir Velcher dun sa storya ng bata at umabot ng 100,000 or more than 100,000 ang nag-donate at para mabuo ang mga Crayola na ito at maibigay ang school supplies iba't ibang lugar sa kanilang lugar sa Isabela. Tama ba, Sir Velcher? Yes po, actually, more than 100,000 po yung nalikom po natin. So, 100,000 project nga po. And with that amount po, more than 1,000 na mga bata, children, public school, pupils po ang natulungan po natin across our region po. Naku, nakaka-touch at nakaka-inspire ang story niyan, Sir Velcher, di ba? Makikita mo yung napaka-innocent, di ba, nung bata na isulat yung kung anong kulay yung nasa drawing, di ba, dahil wala siyang Crayola. Pero dahil doon, tingnan mo yung nagbukas ng opportunity, hindi lang para sa kanya, maging sa lahat ng 4,000 na mga bata na nabigyan ng biyaya ng mga netizens natin. Yes po. Actually, ako nga pong teacher, hindi ko po yun naisip na gawin. Di ba po? So, mapapa-amaze na lang tayo sa dedikasyon ng bata sa kanyang pag-aaral. Tama. Yes. At marami pa. Paano nagkaroon ng malaking impact at nabigyan natin ng iba't ibang lugar sa mga kabataan? Ano pong impact nito sa ating mga kabataan at mga bata nung nabigyan mo sila ng mga Crayola? Isa sa mga pwedeng gawin, lalo na ngayong pandemya, it's an art therapy, kumbaga. Yes po. Sobrang hindi ko maipaliwanag yung mga ngiti na mapapakas sa kanilang mga labi habang inaabot ko yung mga school supplies. Alam niyo po, may mga bata po kaming nabibigyan na walang mga chinas, na naglalakad lang sa tabi, and then pag iaabot namin yung school supplies, tuwang-tuwa sila, yakap-yakap nila. Meron nga po yung iba binuksan na, tapos nagsisimula na magkulay, nagsisimula na mag-drawing. Sobrang, napaka
napaka-meaningful, napaka-fulfilling po na sa pamamagitan lang po ng school supplies, maramdaman po nila na may pag-asa pa po at yung mga pangarap po nila ay maabot po nila. Opo, Sir Velcher, tama yan. Nakakataba ng puso na makita yung saya, galak sa mga mukha ng mga estudyante natin nang ma-receive, di ba? Yung mga gift of love, kumbaga, na ibinahagi sa kanila. Lalo ngayon, partner, di ba? Talagang nakaka-stress. At yung mental health talaga ang isa sa mga focus natin ngayon. Isa sa mga pinakamabisang paraan talaga ay i-divert natin ang mga attention natin sa arts. 'Di ba? Dito tayo nalilibang, dito tayo natutuwa. So natutulungan natin sila hindi lamang para sumaya, magkakulay ang kanilang mga drawing, kundi natutulungan din natin sila mentally, holistically, hindi po ba, 'di ba, Sir Belcher? Yes po, at hindi lang po, yan, makukulayan din po natin yung kanilang mga pangarap sa pamamagitan po ng ating Tama naman project. yan, Sir Velcher. So, gugulatin kita, kaonte Irish, dahil hindi lang natatapos sa Project Crayola ang ibinigay at ginawa ni Sir Velcher. Dahil tumulong din siya sa mga community projects. Kasama na dito ang nagkaroon ng donasyon sa Taal eruption. Tama ba, Sir Velcher? At iba pang mga community projects na. Yes po, ayun po. Ayun po ako po kasi gustong-gusto ko po ng pag may donation drive, pag meron pong mga calamities, talagang gusto kong tumulong agad. So, ako po nag-organize ng mga donation drives sa mga nasalat. Lalo na po nung bagyong Ulysses dito po sa Cagayan at Isabela. Opo, sobra pong binaha ang lampas bahay na po yung baha. And then po kinabukasan, nag-initiate po tayo ng donation drive. And sobrang natutuwa po ako kasi nga po ang dami po nagpaabot ng tulong na nakalikom po kami ng 500,000 po. And then, and then po maraming mga damit. Opo, sobra. Yung donation drive po namin, it lasted for 3 months po. 3 months po kami nagbibigay sa iba't ibang mga communities around our region. Po, sobrang nakakataba ng puso. At hindi lamang po yan, pag meron pong mga bata at nangangailangan ng tulong. Ayun po, nagkukusa po tayo na mag-initiate din po ng mga fundraising campaigns po para kapag makangalap po ng financial assistance, ng tulong para po sa mga batang may sakit. And also for the elderly. Yes, Irish. So, sobrang nakakataba ng... Na-inspire ba tayo sa mga ganitong ginawa ni Sir Velcher? Nako, inspired ako, partner, 'di ba? Yung mga ganong initiative, nagsisimula lahat naman talaga sa initiative ng isang tao, 'di ba? Nagiging ripple effect kasi 'yan. So hindi natin nakikita, hindi natin namamalayan, dumarami yung mga taong nai-inspire na gustong tumulong, 'di ba? Sa case nga ni Sir Velcher, kita mo, sa simple initiative lang na pag-start ng donation drive, nakalikom sila ng 500,000 peso na nakatulong sa lahat ng mga nasalantangan ng bagyong Ulysses dyan. Tama naman. At Sir Velcher, kapag sinabi kasi natin kabataan, ito yung kabataan ng pag-asa ng bayan. At marami din komento na ang kabataan ngayon ay hindi na ganon kaaktibo at hindi nabibigyan ng pansin ang pagtulong sa bayan. Pero pinatunayan mo na marami pang aktibong kabataan at may puso sa bayan. Ano naman po ang mensahe nyo sa mga kabataan natin at ma-inspire din to motivate them sa kanilang pagtulong sa ating bayan, lalo na ngayong pandemya? Sa mga kapwa ko kabataan, huwag tayong mawalang asa. Huwag nating isipin na wala tayo. Huwag nating isipin na wala tayong kapangyarihan. Huwag nating isipin na wala tayong kakayahan. Malaki ang naitutulong natin sa ating bansa, sa ating mga kapwa, kahit bata pa tayo. Sa simpleng mga pamamaraan lang, sa simpleng pag-share ng mga pagtulong sa mga social media sites, pag-volunteer sa mga community projects sa inyong mga barangay, sobrang laking bagay na yun. Sobrang laki na. So, yung pandemic, lalo na lahat, magtulungan tayo mga kabataan dahil naniniwala pa rin ako na tayo pa rin ang pag-asa ng bayan. And ayun po, let's work together, let's unite as one youth. Yes, oo. Maraming salamat, Sir Velcher, sa iyong advokasya
at pagbukas ng ating mga mata, ng ating mga kabataan na kahit sa munting paraan ay may malaking bagay na nagagawa. Lalo na kapag sa mga bagay na kailangan ng mas resolbahan ang mga problemang ganito ng Yes mental po. health using arts. At meron po ba tayong gustong Yeah. pasalamatan? Ayun po, maraming salamat po. Ito po, sa lahat ng taong tumulong po at nagpaabot ng kanilang tulong. Sobrang dami niyo po, hindi ko po kayo maisa-isa. Alam niyo po, sa katunayan, ang dami po nagme-message po sa akin. And yung tiwala po ng mga bibigay talaga pong andoon po. Kasi po meron po yung mga Sir Vel, baka may pwede pa po ulit pumalong, maibigay. So, ayun po, nakakataba na pinagkakatiwalaan ka po as an advocate and as an organizer and also as a giver po. So, ayun po, maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po kayong lahat. And para sa mga bata, laban lang, magpatuloy lang kayo, mga anak, sa mga estudyante ngayon. And ayun po, kapit lang para sa inyong mga pangarap. Nandito kaming mga guro ninyo at ang mga kabataan handang tumulong sa inyo. At padayon Maraming po, Sir salamat po. Belcher, sa iyong advokasya. At have a great day po. Maraming salamat din po. Ingat po kayo dyan. Wow, Irish! Ito yung mga bagay na kailangan talaga natin ngayon. Yung mga bagay na kailangan nating tumindig. Tumindig kung gusto Tama. natin na magkaroon ng pagbabago. Tama, Irish? Pagbago. Yes, tama yan, partner. Naku, nakaka-inspire yung story ni Sir Velcher, di ba? Imagine, from one person na nag-initiate ng isang donation drive, di ba? Marami ang na-touch para mag-share ng blessings nila and hanggang ngayon, patuloy yung kanilang pagbibigay ng blessing. Sila na mismo ang lumalapit kay Teacher Velcher, di ba? Na, teacher, kung ano bang matutulong pa namin, baka meron pa tayong mga donation drive dyan, di ba? Imagine the impact of that kindness and generosity na umikot sa isang tao hanggang sa makalap na yung iba't ibang biyaya mula sa iba't ibang tao. Indeed, tama yan. Yung mga ganitong bagay ay malaking bagay din sa ating mga nangyayari, lalo na ngayong community. Lalo na marami tayong hinaharap na problema at kalungkutan sa mga itong paraan na bibigyan natin sila ng ngiti sa kanilang buhay. At gusto nung itodo na natin yan sa ating barangayan. Iba't iba pang advokasya at pagtulong sa ating bayan. Diba, Irish? Nako, oo. Tuloy-tuloy na natin ang mga good news na yan, partner. At ngayon, baranggayan natin ang ating barangay Trancoville, si Sir Jeff Medzel Bolaon Parana. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Yes. Am I audible? Oo, meron Ayan. na. So, Narinig na namin ang iyong napagwapong Ayan. boses. Buti na kinabahan ako kanina. Yes. Sir Jeff, kamusta naman po ang Barangay Trancoville sa mga nangyayari na hinaharap natin, lalo na ngayong challenging times, COVID-19, habagat, mga hindi natin ina-expect ng sakuna. Paano natin na-monitor at natutulungan ng ating barangay? Ngayon po, no, parang when it comes to all the problems that we are facing in the barangay, Yes. talagang data-driven po tayo, tsaka grassroots level. Kung saan talagang tinitingnan natin kung ano nga ba yung pangangailangan ng ating mga constituents, Yes. at syempre ang ating barangay ay handang tumulong sa kanilang mga problema, kahit anumang sakuna man yan, COVID man or dala ng bagyo. Nandyan tayo at palagi tayong tumutulong. Kaugnay nga rito, nagkaroon kayo ng in-establish nyo ang isang Lukban Youth District Organization. Ikwento mo naman kung paano to naging malaking impact sa pagtulong ng ating barangay. Yung Lukban District Youth Organization po no, ay efforts ng iba't ibang barangay under ng Lukban Health Center. At isa ang Trancoville sa mga tumulong sa ating mga kabataan upang i-advocate ang public health concerns. Ang Lukban District Youth Organization po kasi ay isang organization kung saan layunin niyang tulungan ang kabataan pagdating sa public health concerns na ating nararamdaman sa city. May it be mental health concerns, may it be reproductive health, at syempre ang ating kasalukuyan na pinoproblema ngayon ay ang COVID-19 pandemic sa city. At yan, Yes, magandang initiative yan. Yes. Yes, Arish.
Oo, partner, maidagdag ko lang na magandang initiative ng kanilang Lukban Youth District Organization because hindi lang talaga COVID ang kalaban natin. Although ito yung pinakaunang kalaban talaga natin nowadays, may mga iba pang mga concerns sa mga kabataan na dapat lang ma-address at matulungan natin. Tama. Dagdag pa dito ang iba pang mga ibang issue kasama ang environmental. Di ba, Irish? Oo, napaka-importante yan. So, Sir Jeff, ano ba yung mga projects nyo pagdating naman sa environmental? Recently, nagkaroon po kami ng tree planting activity. We understand that partnerships are important when it comes to creating sustainable and of course effective programs for the youth. Kaya kami po ay nakipag-partner sa KKDAT, ang Kabataan kontra Droga at Terorismo, para magkaroon ng tree planting activity sa Ambuklao. Because not only will this help the environment, given po na we're already in the Cordilleras, marami po tayong cases ng landslide, tree planting activities are very important for us to sustain the environment and to ensure that there would be no loss of life and properties at the end of the day. Kaya ayan po, in celebration of Philippine Arbor Day, ang ating mga kabataan ay talagang nanguna sa environmental activities of the barangay para nga tayo ay magkaroon ng sustainable environment at the end of the day. Wow, napakamalaking bagay itong mga environmental na advocacy natin and activities para matulungan ang ating kapaligiran at it will bounce back sa ating barangay. Patungkol nga rito, marami pa tayong pag-uusapan na issues na ginawan nyo ng solusyon. Kasama na dito ang ating sex education at nagkaroon ng boses ang ating mga kabataan sa inyong youth talk. Ikwento nyo naman po ang kaugnay na detalye patungkol nga rito sa inyong activity na ito. Ayun po, no, in partnership with Lukban Health Center tsaka ang City Health Service Office natin, we have provided volunteers na ating mga SK at Katipunan ng Kabataan members para sa magiging adolescent sexual reproductive health peer education training sa ating barangay. Ang layunin po nito is to ensure, given po ng ating region, Cordillera, is one of the highest cases of teenage pregnancy in the whole Philippines, talagang kailangan maging relevant ang SK pagdating sa ganitong problems. Kaya we came up with a proactive stance and proactive policy kung saan we have trained our youth to become peer educators. And at the end of the day, they will be able to spread such advocacy sa ating mga kabataan para sila rin naman mag-spread ng advocacy sa kanilang mga klase, pamilya at mga kaibigan. So it's a sustainable program at saka it's something that is very effective. Lalo na ngayon na talagang gusto nating labanan, no, yung pagtaas ng teenage pregnancy sa ating region at sa ating syudad. Yes, partner. Napakaganda nga niya na initiative, Sir Jeff, di ba? Pagdating naman sa mga youth movement at yung pag-mobilize ng ating mga kabataan sa inyong barangay, paano niyo po yun isinasagawa? Ayun po, no, ang SK Trancoville ay hindi lamang local. Kumbaga, we also went nationwide kung saan nakipag-partner tayo sa Kabataang Lingkod Bayan ng Pilipinas, an organization or a network of public servants too, na naglalayunin nga na magkaroon pa tayo ng maraming kabataan pagdating sa gobyerno. Kaya ang isa po naming activity ay Youth Mobilizing Webinar, kung saan ang layunin niya po ay to further create social change by encouraging the youth to create youth organizations on their own. Nakita nga natin na in this pandemic, nagsulputan ang maraming youth organization, not only in Luzon but also in Visayas and Mindanao. And we would want to have the same advocacy here in our barangay. Kaya with such webinar, gusto naming mabigyan ang youth ng boses sa kanilang mga barangay by creating social movements nga. Kaya for example, yung community pantry, parang gusto namin siyang i-replicate or gusto namin siyang magkaroon ng re-echoing sa mga barangays natin para hindi lamang mga SK ang nangunguna pagdating sa role ng kabataan sa ating bansa, kundi kahit sinong kabataan man ay may boses at may kapangyarihan na magbigay ng pagbabago sa ating bansa. Na nabanggit mo ang kapangyarihan ng kabataan. Ang ginawa niyong isang aktibidad na kung saan lumaban kayo kontra COVID-19. Ikwento niyo naman ang ginawa ninyong mga paraan para malabanan ang hinaharap nating pandemya sa pamamagitan ng mga kit naman, Sir Jeff.
Ayun. So, prior to the kit, no, ang Sangguniang Kabataan Trancoville ay naging aktibo sa ating awareness campaign pagdating sa COVID-19 pandemic. Even before the pandemic, ang ating SK ay pumunta sa iba't ibang schools para magturo ng proper cough etiquette at hand washing techniques para ang ating pagsugpo sa virus ay talagang lahat ay makikinabang dahil matuturuan natin yung mga bata kung paano ba nila maiwasan ng COVID-19. Hindi lamang yan, ang SK ay nagbigay din ng mga COVID-19 care kits sa ating kabataan from 14 to 24 years old. Kasi nakikita natin na malaking tulong ito sa pagsugpo ng pandemya. At hindi lamang yun, kadalasan kasi ang kabataan, no, mga employed rin ito, mga nagsuschool, mga nagtatrabaho sa different sectors in our society. Kaya sa aking palagay, given na mga frontliners din ang kabataan, kailangan talaga maging relevant ang ating mga programs, ang ating mga ibinibigay sa kabataan upang masiguro natin na hindi sila basta-basta sasabak sa ating mundo ngayon, na talagang it's covered with different challenges and responsibilities when it comes to controlling the spread of the virus. Kaya ayan, we believe na through vitamins, through surgical mask and face mask, and of course yung alcohol, makakatulong to sa pagsugpo at pagkontrol natin ng virus. I see, sir. Sir Jeff, dako naman po tayo sa 'di ba nalalapit na yung pag-close ng registration sa COMELEC. Ano po yung mga hakbang na sinasagawa ng SK ng inyong barangay para matulungan ang mga kabataan makapagpa-register? Ayan. So nakita naman po natin na because of the pandemic, naging stringent or naging restrictive ang ating movement. Kung saan hindi basta-basta na lang pwedeng lumabas. At pagdating din sa COMELEC, hindi ka rin basta-basta na papasok dahil we have to follow certain protocols. Kaya na-recognize namin na in our transition to the pandemic, madami tayong requirements na kailangan ibigay for the registration. At isa na dito ay ang pag-register online sa iRehistro ng COMELEC. Kaya naging katuwang tayo ng COMELEC, no, na dalhin sa ating mga kabataan mismo sa barangay ang kanilang mga karapatan sa pagboto sa upcoming elections. Kaya SK became an avenue for them to register sa iCOMELEC, no? Nag-house to house tayo, hindi tayo natakot sa COVID-19 virus. Talagang pinuntahan natin ang mga bahay ng kabataan dito sa Trancoville para matulungan sila sa pag-register online. At syempre, after registering them online, binigay na rin natin yung form sa kanila para hindi na sila mahirapan maghanap ng printer, lalo na yung mga kabataan natin na walang access sa internet or printer. Kaya ayan, binigyan natin sila ng forms at ang kailangan na lang nilang gawin ay pumunta sa COMELEC at mag-register. At syempre, mas napadali natin yung proseso at mas siniguro natin na safe sila sa virus kasi hindi na natin silang kinailangan na pumunta pa kahit saan. Kaya ayun. So from the barangay level, tinulungan natin sila at ang kailangan na lang nilang gawin ay mag-register sa COMELEC. At yun, masisiguro nila na ma-uphold nila ang kanilang mga rights pagdating sa upcoming elections sa pagpili ng susunod na leader. Ayan. Yes, Sir Jeff, malaking bagay yan para masimulan yung karapatan na bumoto ng mga kabataan natin, di ba? So in line nga with the registration, ano naman itong database governance na isinulong ng inyong SK? Ayun. So sa amin, no, isang belief namin ay kailangan sa pagpapagawa natin ng mga programs and policies sa Sangguniang Kabataan, kailangan talaga data-driven siya. Hindi pwede na gagawa ka na lang ng project na basta-basta na wala mang reference or walang basehan. Kaya sa amin, para magkaroon tayo ng mga programs na relevant at saka programs na very effective pagdating sa pagsugpo ng mga problema ng kabataan, talagang nag-house to house kami, nag-profiling kami para malaman namin kung sino nga ba ang aming mga constituents, kung ano nga ba ang mga kailangan nila, at kung paano namin sila matutulungan. At dahil dito, masisiguro natin na for the next 3 years, patuloy ang mga programa at mga polisiya ng kabataan na talagang para sa kabataan at makakatulong sa kabataan. Indeed, malaking bagay ito. Lalo na lalapit na ang eleksyon at lahat tayo ay gutom na gutom sa salitang tunay na pagbabago. Dahil dati nalinlang na tayo sa kahalagahan at meaning ng pinapangako nilang pagbabago. Ngayon, ito na ang paraan natin para mabago ang gusto nating
inaasam na tunay na pagbabago. Tama, Sir Jeff? At kaugnay nga rito, Sir Jeff, kakaiba itong ginawa ninyo about sa Kalakal naman. Kalakal para sa kabataan. Ikwento nyo naman itong kakaibang project ninyo para matulungan ang ating community. Yung proyekto naming Kalakal para sa Kabataan, inline siya sa project ng Sangguniang Kabataan Federasyon ng Lungsod ng Baguio, kung saan yung mga basura natin sa bahay, katulad ng mga bakal na hindi na ginagamit, plastic, mga papel, lahat yan, mga gadgets na hindi na rin gumagana, yung basura natin, tina-transform natin siya para maging pera. Tapos yung pera na yun ay napupunta sa mga kabataang gusto mag-aral. Kaya makikita natin yung sustainability, no? Given na ang basura ay patuloy na mangyayari or patuloy na magkakaroon sa ating bayan, given na we are consuming a lot of products, makikita natin na sustainable yung project in the long term. Kung saan yung mga basura na napoproduce ng bawat household ay na-transform natin into income. And that income could be funding a lot of youth projects that we have in the community that aims to spark social change and of course, social mobility. Kaya ayan, recently yung proceeds natin na ibigay na natin sa Sangguniang Kabataan Federation ng Baguio at natulungan natin ang mga estudyante ng Pinget Elementary at National High School kung saan marami ang nakinabang sa mga binigay ng SK Federation na school supplies na magagamit nila sa kanilang online learning at syempre sa kanilang pag-aaral, dahil sila nga ang magiging future ng ating bayan. Ang kabataan nga, at the end of the day, ang pag-asa ng bayan. Wow, nakailang beses ko na napakinggan yan ngayong guest natin, baranggayan at guest talayan, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Di ba, Irish? Yes, nakakailan na. Kaya dapat tumatak talaga sa mga kabataan natin yung linang yan. Kasi nakailang beses talaga nabanggit dito sa ngayong umaga yung phrase na kabataan ng pag-asa ng bayan. At napakaganda na inisyatibo ninyo, Sir Jeff, dahil talagang pinatutunayan yung may pera sa basura. Diba? Sir Jeff, sa kabila naman ng mga magulo at iba't ibang issue ngayon na nangyayari sa mundo, no? So, paano ka tumitindig? Ayan, actually, simula nung pandemic, pati ako, may takot din ako sa uncertainty na mangyayari. Given nga na wala pang nakakaalam kung ano ang COVID-19 at hindi pa natin alam kung paano ba ito masusugpo. Until now, we're still trying to understand and learn about the virus. At dahil dito, with uncertainty comes fear. At yung fear na yun, hindi lang sa akin meron, kundi meron sa ating lahat, sa ating communities na pinaglilingkuran. At dahil dito nagkakaroon tayo ng mistrust between the communities and the government. Kasi nga hindi alam ng tao kung ano yung nangyayari. At syempre kailangan din ng gobyerno na ibigay ang kanilang saloobin at kanilang alam kung ano ba ang ating mga plano upang masugpo itong virus. Pagdating sa public service, may dalawang karakteristik akong paniniwala. Una ay ang patience at pangalawa ay ang selflessness. So kailangan nating maging patient sa lahat ng mga ibinabato sa atin ng ating mga constituents. Oo, nakakapagod, oo, minsan nakakasawa, pero dapat hindi tayo napapagod. Kailangan palagi nating iniintindi at inuunawa kung ano nga ba ang saloobin ng tao. Dahil sa huli, sila rin ang mga tao na ating paglilingkuran. At dahil dito, kailangan natin maging selfless. Sinabi ko nga sa inyo kanina na parang takot din ako dati. Hindi rin ako lumalabas ng bahay, pero naisip ko, kung patuloy akong mananatili sa aking bahay, kung hindi ako lalabas at hindi ako tutulong sa barangay, ano ang mangyayari sa ating komunidad? At dahil dito, talagang naging ang SK natin ay tumulong nung pandemic kay ECQ pa. Lumalabas tayo upang magbigay ng ayuda, lumalabas tayo para tumulong sa social amelioration program, nagbabahay-bahay tayo, nag-i-interview, kahit alam nating may virus na nasa labas, hindi tayo natakot. At yun ang pagiging patient natin tsaka selflessness. Actually, dahil dito, throughout the year, nagkaroon na rin ako ng COVID. After nun, na-dengue na rin ako because of the line of service. Pero hindi dito natatapos ang ating pagseserbisyo. Even after all these challenges, we must continue to serve. Why? Because kailangan nating tanungin ang ating sarili. Kung matatakot ako, at kung mawawalan ako ng gana na maglingkod sa ating bayan, ano na ang mangyayari sa bayan? At kung hindi ako tatayo,
sino ang tatayo para sa kanila. Napakaganda ng mga sinabi mo, Sir Jeff. Totoo yung ganyang mga kataga at personal na karanasan mula sa iyo, 'di ba? So nasabi mo nga na amidst the challenges, kailangan natin magpatuloy na magserbisyo sa ating mga kababayan. So ano nga ba yung pinaka tunay na kahulugan ng pagbabago para sa iyo? Mahirap sagutin yung tanong, no? Kasi parang ang pagbabago para sa akin ay maaaring iba sa'yo. Baka iba rin ito sa youth leader na nasa Mindanao or Visayas. Pero ang alam ko, ang pagbabago ay hindi nanggagaling sa isang tao. Madami tayong mga politicians ngayong susunod na eleksyon na mamangako na sila ang pagbabago na hinahanap natin. At kahit nasa tao ang pagbabago, kailangan hindi siya pinopersonify, no? Dapat hindi siya manifested sa isang tao. Dahil para sa akin, ang pagbabago ay isang collective effort. Dapat lahat ng tao ay invested na magkaroon ng tunay na pagbabago sa ating komunidad. At makikita natin ito kung lahat ng tao ay magpa-participate sa mga programa na ibinibigay ng gobyerno. Kung talagang binibigay nila ang kanilang mga saloobin, ang kanilang mga pananaw sa mga polisiya na inihahatid ng gobyerno. At magkakaroon tayo ng pagbabago kung ang ating mga programa at polisiya ay inclusive, walang nahuhuli at lahat ay nabibigyan. Kung ang community natin, ang komunidad, ay ginawa na ang lahat upang matulungan ang mga oppressed tsaka marginalized sa ating community, makikita natin na dito natin kukuha ang pagbabago na inaasam ng bawat mamamayang Pilipino. At dahil dito para sa akin ang pagbabago ay kung makikita ko na ang aking barangay na throughout time, it will withstand the test of time, it would progress through time, and it will become a place for all, no matter what status you have in life. Ayan. Yes, maraming salamat Sir Jeff Midsel Bulawan ng Paran ng Barangay Trancoville dahil sa ganitong mga advokasya at sa iyong paninindigan at ikaw mismo ay tumindig para lumaban at keep going sa mga hamon ng buhay. Maraming salamat at naging ikaw ang refleksyon ng mga kabataan natin ngayon sa inyong barangay at hindi lang sa barangay, sa buong Cordillera na nanonood sa ating mga ka-Rangers. Maraming salamat Sir Jeff. Maraming salamat din po. Yes, have a great day po. Wow, Irish, napakaganda. Itong umaga natin, it's all about keep going nga. Indeed, keep going talaga. Tama. Nako, busog na busog ang tenga at puso ko mula sa mga sinabi ng mga guest natin for today, partner, no? Nagsimula sa mga simpleng initiative, mga donation drive, hanggang sa knowing that you have to be patient and you have to be selfless pagdating sa pagseserbisyo sa bayan. At kailangan talaga meron at merong titindig para makita yung tunay na pagbabago na makaka-ripple effect para sa iba't ibang mga tao. Kaya sa pagbabalik ng Morning Baliktaktakan, pag-uusapan naman natin ang mga kaganapan sa Cordillera at sa buong Luzon sa ating Morning Balita. Magbabalik ang Morning Baliktaktakan! Hear the music of our hearts. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends.
Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Napaslang na Provincial Director ng Sulu, inilibing na sa La Trinidad. Tiniyak naman ni PNP Chief General Elizar na ang malalimang investigasyon ay gugulong na. Narito ang detalye ng balitang ito. Walang kibo at nakayuko ang mga kaanak at mga katrabaho habang pinagmamasdang inililibing si Colonel Michael Bawayan sa La Trinidad, Benguet. Namatay si Bawayan noong Agosto 6 nang bigla itong pagbabarilin ni Police Staff Sergeant Imran Gila sa isang checkpoint sa Hulo, Sulu. Nakilibing si PNP Chief Guillermo Eliazar. Magiting nakasamahan sa PNP ni Colonel Michael Bawayan Jr. Dumalo din sa libing si Pro-BARM Director Police Brigadier General Eden Timpog Ugale, Pro-Cordillera Director Police Brigadier General Ronald Oliver Lee at Deputy Chief of Operation Police Lieutenant General Israel Ephraim Dixon. Ibinigay din ni PNP Chief General Eliazar sa pamilya ni Colonel Bawayan ang ilang mga litrato nila ni Colonel Bawayan nang siya'y bumisita sa Sulu noong Hulyo. July 18, it was a Sunday, 4 weeks ago. I was in Sulu Province for my command visit in PRO Bangsamoro Autonomous Region. That was the first time that I met Michael. And that only for one day. Even though the following day, hindi ako nakaschedule na pabalik ulit doon, but because of the bad weather, nagpalitan ang aming chopper, nagbalik-balik hanggang biglang mailand kami sa Hulo, Sulu. And through surprise inspection, naandun siya at sinamahan muli ako. And through that short hours for the 2 days, Sunday and Monday, nakilala ko ang isang ating magiting na pulis. But only after 2 or 3 weeks, napatay ng walang kakwenta-kwentang sitwasyon. Bilang pagbibigay pugay sa napaslang na opisyal, iginawad ang 21 gun salute. Tiniyak ni PNP Chief Eliazar na iimbestigahan nila ang pagpaslang kay Bawayan para hindi na ito maulit muli sa mga hanay ng pulisya. Nauna nang bumuo ang Pro-BARM ng investigation team
Umanggi nang magbigay ng anumang pahayag ang pamilya ni Bawaya. Charles. Mabilis na pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa Dagupan City, ikinababahala ng residente. Narito ang balita. Pumalo na sa 232 ang total active cases ng COVID-19 sa lungsod ng Dagupan. Barangay Pantal ang may pinakamaraming aktibong kaso na nasa 36. Sinundan ito ng Mayombo na may 27 active cases at Bunuan Geset na may 25. Nangangamba ng ilang residente dahil sa mabilis na pagkalat ng virus sa lungsod. Bilang mamamayan ng Dagupan, parang nakakatakot, especially lumabas ngayon situation na parang kasi yung kalaban kasi natin hindi natin nakikita. So wala tayong alam kung nasaan siya o papunta na siya sa'yo. So kailangan talaga nating mag-ingat, especially kailangan natin mag-face mask, mag-face shield pag lalabas tayo kasi wala tayong alam sa kung sino man yung kalaban natin. At dahil government employee ang tatay ni Sam, doble ingat ang kanilang ginagawa kontra COVID-19. Ako is government employee, so nasa front line din sila, nasa office sila. So every after uuwi yung father ko, didiretso pa agad siya, maliligo, magbibihis, para at least if ever man na merong mga virus na nakadikit sa kanya, pag uwi niya is parang matatanggal na siya kaagad kasi syempre kailangan din namin maging safe. Kailangan niya ding maging safe para din doon sa trabaho niya. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 at banta ng Delta variant, may paalala si Mayor Mark Brian Lim sa mga Dagupenyo. We have to work harder. We have to work smarter. And we have to pray harder. That is what we will do. Tumaas man ang kaso, fine. But we will continue to do what we can do to help every single Dagupenyo. Muli rin pinaalalahanan ang publiko tungkol sa Executive Order No. 26 Series of 2021 o ang mas pinaigting na preventive measure upang maiwasan ang mabilisang transmission ng COVID-19. Dito nakapaloob ang curfew hours mula alas 9 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga, suspension ng bike and run day anumang araw, at no face mask and face shield, no entry policy sa lahat ng palengke ng Dagupan. Tanging edad 18 hanggang 65 years old lamang ang maaaring lumabas ng bahay. Pinapayagan pa rin ang paglalangoy sa dagat ngunit sa loob lamang ng mga buoys o mga floating markers. Para sa mga shed owner, dapat ay sundin ang 50% capacity restriction. Mananatili sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang Dagupan City hanggang August 31. No Movement Day muling ipinatupad sa Lawag City. Narito ang ronda. Business establishment sa Lawag City noong linggo. Tigil din ang biyahe ng mga pampubliko at pribadong sasakyan papasok at palabas ng lungsod. Ang mga drugstore, ospital, food deliveries at gasoline station ang tanging pinayagang magbukas. Walang makikitang mga tao at mga sasakyan, lalong-lalo na sa business district ng lungsod. Ang makikita lamang ay mga pulis at traffic aid sa mga checkpoint. Habang ipinatutupad ang No Movement Day, isinasagawa ang disinfection sa mga gusali at bahay sa lungsod. Naunang ipinatupad ang No Movement Day noong August 8, 2021. Layunin nitong matigil ang paglobo ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sa ngayon, umaabot na sa 1,306 ang aktibong kaso sa lungsod. Umaasa ang city government na bababa ito simula nang mailagay sa Localized Enhanced Community Quarantine o LECQ ang Lawag noong August 1, 2021 at may extend hanggang August 31, 2021. Bukod sa Lawag, mailalagay na rin ang buong Ilocos Norte sa LECQ simula bukas hanggang August 31 dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Tanging ang bayan ng Adams at Carasi ang hindi maisasama. Kahit na na-extend ang LECQ sa Lawag City, tuloy-tuloy ang pagbabakuna dito at sa iba pang local government unit ng Ilocos Norte. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Dumako naman tayo sa Cordillera. 3 sasakyan nagkarambola sa Marcos Highway. Isa sugatan. Narito ang detalye ng balitang ito.
Ito ang mga tagpo kaninang alas 11 ng umaga sa kahabaan ng Marcos Highway sa Barangay Upper Poblacion, Tuba, Benguet. Sa investigasyon ng Tuba Municipal Police Station, kawalan ng preno ang dahilan ng karambola. Bali, ang involved dito na sasakyan, tatlo, isang 10-wheeler na flatbed na may kargang backhoe, isang trailer truck, at saka isang Ford Ranger na pick-up. Ngayon, ito kasing Isuzu 10-wheeler, going southbound siya, papuntang Manila. Now, doon sa my place of incident is accordingly nagkaroon ng mechanical defect na lost brake siya hanggang sa mabangga niya itong trailer truck at saka yung pick-up. Nakilala ang driver ng trailer truck na nawalan ng preno na si Marvin Natividad Dulan, 46 na taong gulang at residente ng Taytay, Rizal. Ayon sa pulisya, nang mawalan ito ng preno, ibinangga na lang ni Dulan ang binamaneho nitong truck kaysa magtuloy-tuloy ito sa pagtakbo. Dahil sa aksidente, sugatan si Dulan. Agad itong itinakbo sa pagamutan. Anyway, so far, wala namang namatay. Although itong driver ng trailer truck ay may mga galot kaya tinakbo ng Tuba MDRRMO sa BGH para sa observation. Bahagyang bumigat ang daloy ng trapiko dahil sa karambola. Mga ilang minuto lang naman nagsara, pero dahil may mga traffic enforcers tayo, may mga personnel lang Tuba agad na pumunta doon, so naiayos natin yung traffic hanggang maging one-way traffic siya, alternate hanggang sa fully na nung naipagilid natin yung mga sasakyan, na-open din agad yung kalsada. Paalala ng Tuba Municipal Police Station sa mga motorista, palaging i-check ang sasakyan bago bumiyahe. Charles Nicolimon para Karagdagang balita, bisitahin ang aming website na orangilozon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan na napag-usapan nga natin, di ba Irish, ang iba't ibang advokasya at kapag sinabing keep going, pinatunayan ng dalawa nating guests ang salitang ito, lalo na sa pagtulong sa ating bayan. Ano naman ang iyong insight patungkol sa ating dalawang guests na si Sir Velcher at si Sir Jeff?
Naku, pinaka natuwa ako dun sa story ni Sir Velcher, hindi palagi na nakakarinig tayo ng ganong klaseng storya, yung klase ng purity sa mga bata, di ba? Na gustong mag-aral, gustong ipagpatuloy yung pag-aaral, tapos ginagawa ng paraan yung mga kakulangan nila sa mga gamit. So, nagiging resourceful sila, di ba? Isusulat nila kung anong kulay yun. Pero para sa atin, ang dating sa atin, nakaka-touch yun, nakakahabag, di ba? Kaya sa simpleng gesture na pag-post ni Sir at pagbigay ng Crayola sa estudyante ngayon, tignan mo ang narating, di ba? Napakaraming bata sa Isabela ang natulungan at nabigyan ng biyaya mula sa mga taong na-inspire sa story ni Sir Velcher. Tama naman na Irish at patungkol nga dito sa keep going natin. Yung dalawang guest natin, Barangayan at Guest Talakayan, pinatunayan nila ang katagang kabataan ng pag-asa ng bayan na ang keep going ay mga paraan natin para maipakita na tuloy-tuloy at hindi tayo humihinto. Dahil sabi nga nila na mahirap nang pumikit kapag naidilat mo na sa totoong realidad ng problema sa lipunan. Mahirap na magbulag-bulagan at magpumikit sa totoong nangyayari sa problema natin sa lipunan. Di ba, Irish? Oo, tama yan, partner. Dahil once na nakita mo na ang totoong sitwasyon at kalagayan, nako, ang konsensya ang makakalaban mo kung pipikit ka pa at magbubulag-bulagan sa mga nakikita mong kailangan ng pagbabago. Magbulag-bulagan. Kahit nasasaktan ka na, hugot na naman ba? Oo, humugot na naman ba? Naku, partner, mukhang mapinagdaraanan ka. Ay, hindi naman. Kaya nga patuloy tayo na keep going, moving forward. Tama. Kahit we know na, hugot pala, kahit nasasaktan na tayo. Yes. Oo, di ba? Tuwa ka. Laban lang. Oo, di ba? At ito na, dumako naman tayo sa quote of the day natin ngayong Keep Going Tuesday. At sabi na naman na nakakarami, itong nakakarami na talaga. Oo, sabi nila, small steps in the right direction are better than big steps in the wrong direction. Tama. Ang ganito mga kataga na hinay-hinay, patience lang tayo sa ating golden life dahil kahit anong mangyari, ang maliit na lahakbang na to ay malaking mapupuntahang journey at goal sa ating buhay. Yes, mga ka-Ranger, tandaan natin na small progress is still a progress. So, give yourself a tap, 'di ba? Congratulations, kaya mo 'yan. Yung mga suportang ganyan ang kailangan natin ngayon. Yes, at eto nga, keep going pa rin ang ating mga sponsors. Pasadahan natin yan ng mabilisan. Nandiyan ng NGCP, Muzar, TJ Home Builders, Lorma Medical Center, Baguio Country Club, Lay Monet, at nandiyan din ang May Manok, Studio Coffee, Samgyup Pocha, Loves Cafe, and Mega Tower. Wow, at wala nang aw sa PAW. Kasama pa ang Katya Liz, ang yan ang balita ngayon, Pines S8 Gaming Corporation. Maraming salamat sa patuloy na pagiging parte ng RNG Luzon. At isa na namang araw ang natapos at patuloy nating i-keep going ang lahat sa ating buhay. Once again, ako ang inyong Papa P, ang inyong magpapainit at dulot ay good vibes with our, syempre, ang ating Shikay na wala ngayon na patuloy pa rin na umaariba sa tambalang sipaw. Ngayon, kasama natin ang ating virtual co-host na si Irish Kawili. Huli mga ka-Rangers, stay safe at wag na muna tayo maglabas-labas. Ako pong muli ang inyong news correspondent dito sa Pangasinan, Irish Kawili. At ito ang Morning Balitaktakan!